Magandang araw. Ako nga po pala si Rick Jaka ng BTBTED 1K80 at narito po ako upang i-report ang Activity 5 Civil Technology. First is, what is civil technology? The definition of civil technology is the field of drafting, cartography, traffic technology, and the analysis of construction materials to support construction, engineering, and architecture for roads, bridge, and other public structures. Sabi po dito, alarangan ng pagbalangkas o kartografiya, teknolohiya ng trapiko at pagtatasa ng mga materyales sa construction upang suportahan ng pagkaagulo, pagpapasigla at arkitektura para sa mga kalsada, tulay at iba pang mga istruktura pang publiko, no? Ayun po ang definition ng technology. So, what are the tools? So, use of civil engineering. The job of civil engineering is to build different structures such as bridges, highways, and waterways, and they use very precise tools, instruments to guide them. So, dito, ang trabaho ng isang civil engineer ay bumuo ng iba't ibang struktura tulad ng mga tulay o highway at mga paraan ng tubig, no? At gumagamit sila ng mga tumpak na tools o instrumento upang gabayan sila para mabuo yung isang bagay na proyekto ng isang government. Parts and function. Compasses and sinometers. A compass is an instrument used for navigation and orientations that shows directions relative to the geographic cardinal directions or points. An inclinometer or clinometer is an instrument for measuring angles of slope or tilt, elevation or depression of an object with respect to gravity. Sabi dito, no? Ang compass daw ay isang kagamitan para sa pagnanavigate at pag-orientasyon na nagpapakita ng direction na may kaugnayan sa mga hierographicong direction o puntos. Ang naman daw po, inclinometers ay isang instrumento para sa pagsukat ng mga anggulo o slope o ikling, taas o pagkalumbay sa isang bagay na patungkol sa gravity nito. So, yun po yung kahalagaan ng compass o sinometers ang tawag doon. Sumusukat sa layo, gravity nung at kung saan man tayo ngayon. Transmit level. A theodolite is a precision instrument used for measuring angles both horizontally and vertically. Theodolites can rotate along their horizontal axis as well as their vertical axis. A transit is a surveying instrument that also takes accurate angular measurement. Sabi dito, no? Ang isang daw po, theodolite ay isang eksaktong instrumento na ginagamit para masukat ang mga anggulo ng kapwa pahalang at patayo, no? Theodolites daw ay yung theodolites daw ay maaaring paikutin kasama ang kanilang pahalang na axis, pati na rin ang kanilang patayo o paangat na axis. Ang isang transit ay isang instrumento sa
pagsisiyasat na tumatagal din sa tumpak na pagsukat ng mga anggulo. Ayun po yung halaga ng transit level. Next is chains and tapes. Chain survey is the simplest method of surveying the necessary requirements for fieldwork or chain tape, paging rod, arrows, and sometimes cross staff. It is a system of surveying in which sides of various triangles are measured directly in the field and no angular measurements are taken. So, ang chain survey daw ay ang pinakasimpleng paraan ng pag-survey. Ang kinakailangan ng mga gawaing bukid at kadena tape, sumasaklaw sa kalsada, mga araw at paminsan-minsan na kawani. Ito ay isang sistema din ng pagsisiyasat kung saan ang mga panig ng iba't ibang mga tapsulok ay sinusukat direkta sa patlang at walang pagsukat sa anggulo ang kinukuhaan. Ayun po yung silbi ng chains and tapes. Next is prisms and reflectors. Optical survey prisms are specially designed retroreflector, especially a corner reflector that is used to reflect the electronic distance measurements. Beam from a total station, a survey prisms reflects the EDM beam back to its source with both a width angle of incidence and with high precision. So dito ang mga optical ng prism daw ay ng survey ay isang special na idinisenyo na retro reflector, particular ay isang sulok na salamin na ginagamit upang ipakita ang elektronikong sukat ng pagsukat ng distansya mula sa isang kabuuang istasyon. So itong halaga na ito, sumusukat siya ng layo o distansya ng mga electronic. Kung makikita yan o masisilip mo kung gaano kalayo yung agwat ng daluyan ng isang electronic. Next is magnetic locators. Magnetic locators are used primarily by Cerberus excavators and construction workers to locate static objects at varying depths from small corner pins to large tanks, drums, and safety tanks. Magnetic locators find underground objects with porous metal content using Earth's magnetic field. They not emit a signal but rather they measure magnetic field distortion that surrounds bright metal targets. So, yun nga, yan po yung kahalaga ng magnetic locators. Next is scrapers o scrappers. Scrapers, an engineering machine for moving earth over short distances over relatively smooth areas, either self-propelled out. So, it consists of a wagon with a gate having a bladed bottom. The blade carves up earth as a wagon pushes forward and forces the excavated material into the wagon. So, makikita mo naman yung picture na yun kung ano yung ginagawa niya, no? Siya ay tagalinis ng isang area sa laki ng makina niya. Next is concrete mixers. A concrete mixers is a device that homogeneously combines
cement aggregate such as sands or gravel and water to the concrete. A typically concrete mixers uses a revolving drum to mix the components for smaller volume works. Portable concrete mixers are often used so that the concrete can be made at the construction site, giving the workers ample time to use concrete before it's harder. So, ang kahalagahan po niya, no, may kita dyan. Sabi dyan yung concrete mixers daw po ay ginagawang halo. Kung dati yung panahon ng ano, mano-mano yung paghahalo. Pero yung paghahalo yung may semento, tubig, halo yung semento, tubig, graba, no? Yan, mas madali lang. Ilalagay lang nila doon sa concrete mixers, ilang minuto lang nilang papaikot yan. Yan, sigurado. Magiging semento. Ayun po yung kahalaga niyan. Mas napapabilis yung gawain ng tao. Kaya mahalaga rin to lalo na sa mga paggawa ng kalsada. Compaction equipment. Machines such as rollers, decks, expel air from a soil mass and so achieve a high density. Smooth wheel rollers are best to gravel sands and gravels clay soil with reasonable high moisture content. So, yung kalagahan po na itong gamit na ito, no? May kita rin sa kalsada o paggagawa ng kalsada, siya yung nagpapantay nung pag nilalagyan ng espalto ba yun? Yung kulay itim. Mga ganun. Siya po yung nagpapantay nung daan para hindi umubok. Next is dumper. Dumper is a vehicle designed for carrying bulk materials, often on building sites. Dumper are distinguished from dump trucks by configurations. Dumper is usually unopened four-wheel vehicle with the load skip in front of the driver, while a dump truck has it cave in front of the load. So, yan. Yung kalagaan daw po ng truck na yan, yung dumper, ayun yung pinang-service ng mga buhangin, lupa, o kung saan site man ng mga kailangang material. So, the last is may papanood po akong video. So, yung video na to, ito po yung kalagaan ng mga pinakita kong truck or mga ito yung mga use nung pinakita kong mga truck ng truck o teknolohiya ng mga gobyerno kung ano silbi na itong mga to. Yan, ayun, makikita dyan kung ano yung ano nila. Tulad na lang ng dumper. Ayan yung gawa ng dumper. Yun lamang po. Maraming salamat.